Tignan natin kung makasunod pa kayo, ha? Gigigil ako sa inyo, eh. It's Lisa. Welcome back to my channel and welcome to another episode of our More Balloons Vlogmas. So today, ang ating video or ang ating gagawin ay connected pa rin sa Christmas, of course, and simple na naman. Simple. Lagyan ng simple. Hindi, kumbaga, for me, basic yon. So, yung mga bulaklak, mga simple balloon twisting, yan basic. Iba yung yung pag mahirap na yung gagawa ka na ng mga sculpture na bonggang-bongga na meticuloso. O, basta ganyan. Yun, mahirap na yon. So, ngayon, ang tinuturo ko sa inyo, mga basic lang for now. Okay? Sa mga susunod na araw, pataas tayo ng pataas. Yung tignan natin kung makasunod pa kayo, ha? Gigigil ako sa inyo. Joke lang. So, today ang gagawin po natin ay ang Christmas Poinsettia. Poinsettia? Ano spelling nun? Oh, raise your hands. Okay, Christmas Poinsettia. Yung red na flower. So, parang gagawa lang din tayo ng flower pero ibang style. Okay? So, gagamit po ako ng balloon 260, of course. So, siguro mga 7. So, gagawa ko ng 3 flower na poinsettia. So, anong kailangan? 3 red, 260. 3 green, 260. And 1 yellow, 260. So, 7. Okay? So, hindi muna tayo gagamit ng ibang size ng balloon. So, ito muna para hindi kayo mahirapan kung wala kayong balloon 260 or 160 well. Okay? So, nag-inflate na po ako ng yan. So, minsan, isang palad ang laki or 6, 7 fingers ang tinitira ko. So, it's like, basically, gagawa tayo ng flower. So, kung nanonood po kayo sa akin, doon sa mga video ko, yung mga past video ko, yung mga nauna talaga, yung mga basic na balloon twisting, andon. Paano gumawa ng flower. Same lang yung steps, but this time, ibang design or parang ibang atake tayo. Okay? So, ano pang hinihintay niyo? Let's watch it. So, sabi ko, parang ang gagawa tayo ng flower, right? So, press mo yan para malambot, hindi mahirap mag-twist. Twist. 1, 2, 3. And then yung dulo, 1-inch bubble. Make sure it's soft. Ay, sorry. Turn. And then 1-inch bubble. And then fold. And then another 1-inch bubble. I mean twist. Ano ba nangyayari sa akin? Tapos, ito, ikot mo lang dyan. Ano ba? Ayan. Okay, and then lusot mo lang dito. Okay, ayan. So, gagawa ka ng ganyan. 5. Okay?
It doesn't matter kung pantay-pantay tong petal twist na to. Kasi yung dahon naman siya. Ganonin nyo ng konti. Tapos buka. Konti. Yan. So, yung ginawa ko dito naman, medyo maliit ito ng konti. Tapos yung dalawa, magka-size. Okay? So, itong isa ulit. Touch ko dito. Tapos, gagamit ako ng citrine yellow. Ang tawag sa kulay na to. So, ito. Pump, of course. Yan o, medyo kita siya sa loob. Six. Yan. Yan. Nice na. Right? Ganda. Wow! Merry Christmas! Hope you like this. Thank you for watching this video. See ya!